Pag puno ng pressure yung pressure cooker na to, aangat yung bakal na to. Haharangin niya tong lumilitaw na yan para hindi mo siya mabuksan. Ang galing. Kasi pag nabuksan mo siya ng marami pa siyang pressure, yun, sasabog siya. So, kailangan pasingawin pa siya ng ano. So hindi siya mabubuksan pag maraming pressure. Kasi nakaangat pa siya. Okay. So yun yung safety, added safety feature niya, guys. Pag welcome to my channel. For today's video, i-unbox po natin yung gift ng mga ka-workmate ng asawa ko, which is Chelly! Good helper. Good helper. Stainless steel pressure cooker. So, actually, dream namin to. Gusto namin itong bilhin kasi wala kami pambili. Buti lang nag-birthday yung asawa ko. Ayun. Nakabili na kami. Praise the Lord! Thank you, Lord! So, bili na ng mga kasama to ng asawa ko no last week of December. At i-unbox natin siya. Nag-search ako sa Google kung ano yung magandang magandang quality ng pressure cooker. At nakita ko to as top 2. Yung top 1 niya is parang automatic, yung electric, sinasaksak. Pero yung top 2 is this. So, sa Shopee siya binili, nasa 1,200. Yun. So, kanina na-deliver po siya. So, tingnan natin, guys. So, ito siya, guys. I'm so happy kasi yung asawa ko feeling siyang sa sabaw. Ayun. So, kaya ito yung sinadjust ko sa nag-process ng order. Kasi wala pa kaming pressure cooker. Okay. So, let's open. Masisira ko naman. Ayun. This is 5 liter. Pero ang pinakamaliit is 4 liter. Next 5 liter. Ay 5 quarts pala. So, meron siyang manual. Good helper. So, tingnan niyo lang po yung manual. At meron pa siya, meron siyang pang steam. Kasi sa iba, nakita ko, wala po siyang pang steam. Ito yung kapit niya. Pwede pang pangkas. At ito siya. Kasya po dito, dalawang manok. Malaki na pala siya. Tapos, yan. Yan. Ano ba ito? Tapos meron siyang arrow dito. Tatapat. Balik na rin. Walang makakalabas ng pressure. 8 dito siguro ito. Push lang ba? Asawa ko may alam na ito. Magaling yung asawa ko. Lalagyan siya dyan. May mga sumasabog po na pressure cooker. So, kaya siya sumasabog kasi binubuksan niyo po na hindi pa ubos yung hindi pa siya tapos po. So, kailangan pusin muna tapos sayaan mo muna siya sa isang tabi. So, this is made up of stainless. So, we all know, pag stainless yung gamit nyo, yung third dun sa, nakita ko sa Google is Hanabishi. Yun yung first choice ko sana kasi mura-mura. Kaya nag-save din kasi ito sa Shopee. So, almost same price. Yung Hanabishi is made up of aluminum. So, ang good quality din siya. Marami din siyang good reviews.
So, ang good side with that is mas mabilis siya mag-conduct ng heat. So, mas mabilis siyang makaano. Ang good side naman po ng stainless steel is durable. Mas durable ang stainless steel at saka itong ano na to, mas makapal siya. So, kahit slow heat, kaya niya. So, ito po yung laki ng 5 quarts. So, sakto lang. Ayan na guys, nakabit na siya ng asawa ko. Ito yung umiikot para mag-release ng pressure. Thank you so much, CBN Asia coaches. So, pwede po siya for gas stove or induction cooker. This is 22 cm, 5 quarts. Yan, ito yung mga ano niya, awards. Pag puno ng pressure yung pressure cooker na to, aangat yung bakal na to. Haharangin niya tong lumilitaw na yan para hindi mo siya mabuksan. Okay. Kasi pag nabuksan mo siya ng marami pa siyang pressure, yun, sasabog siya. So, kailangan pasingawin pa siya. So, hindi siya mabubuksan pag maraming pressure? Kasi nakaangat pa siya. Okay. So, yun yung added safety feature niya, guys. Pag may pressure pa yung loob, hindi mo siya mabubuksan kasi haharang yung bakal. Oo. Aangat itong bilog na to pag gano'n. Galing. Tapos, pag binubuksan mo siya, pipigilin siya mabuksan. Okay. So, that is for your safety. Kaya pala highly rated pala siya dahil dun sa feature na yon. So, thank you, Daddy. Ang talino talaga ng asawa ko. Hi!